Good morning mga boss. Bali, day 1 ng paggawa ng bahay ngayon. Medyo gumanda na yung weather. Kaya siguro matutuloy yung paggawa ng bahay kasi maputik doon yung pag umuulan. Sinabi kasi sa amin kahapon na kapag umuulan pa, hindi matuloy. So maganda naman yung weather ngayon. Kaya matutuloy siguro yung paggawa. Day 1. Kape muna tayo. So pupunta na kami dun sa site. Magsisimula na yung gagawin. Pakanin ko yung kartilya ba? Kartilya. Ano, malalim. Nandito na rin ibang gagawa. Medyo umpisa na ng layout dito. Ay mga gagawa. Ubos mo yun. Salamat ko manda yung weather. Kita mo nga naman, no? Pagkaalis ko doon, biglang tumigil ang ulan. Ay, pero okay na din. At least, dire-diretso ang gawa nila. Mag-break na ata sila ng 12. Babalik na lang uli ako mamaya. So yun nga, alis muna tayo. Balik na lang tayo mamaya. Ayusin lang namin sa barangay para dun sa pagpapakabit na nangiral ko kasi naghihigpit sila magbigay ng permit. Kailangan sabay na raw kasi sa tubig at ilaw. So, mamaya na lang ulit. So babalik na ulit tayo tapos na yung break time. Medyo hindi na siya umuulan, maganda na ako yung weather. Sana tuloy-tuloy na ganito ang weather. Ito yung nagawa ngayong araw na to, day 1. Yan, tapos kumuha ng bakal doon. Bilis yung gawa. Medyo nahirapan lang dito kasi puro ugat ng buko. Diyan tumagal ang hukay. Bukas lalagyan na ng puting. Nalatag na ng bakal. So yun na nga, bukas ulit. Yan yung progress na nakita namin. Hindi ba? Bukas na uli gagawin yung iba.
Antabay lang kayo kung kailangan ito matataas.